Let's pray. Our dear Heavenly Father, thank you for this wonderful day you have given to us. Lord, may you send your thousands of angels to be with us today. Please send your Holy Spirit and touch our hearts and minds so that we will be blessed by the message later. Lord, please forgive us from all our sins committed against thee in the loving name of Jesus. Amen. Hello. Happy Sabbath po sa ating We're pilgrims on the journey of the narrow road, and those who've gone before us find the way, cheering on the faithful, encouraging the weary. Their lives a searing testament to God's sustaining grace. Surrounded by so great a cloud of witnesses, let us run the race not only for the prize, but as those who've gone before us. Let us live to those behind us, the heritage of faithfulness passed on through godly lives. Oh, may all who've gone behind us find us faithful. May the fire of our devotion light their way. May the footprints that we leave lead them to believe, and the lights we leave inspire them to obey. Oh, may all who've gone behind us find us faithful. After all our hopes and dreams have come and gone, and our children sift through all we've left behind, may the clues that they discover and the memories they uncover become the light that leads them to the road we each must find. Oh, may all who've gone behind us find us faithful. May the fire of our devotion light their way. May the footprints that we leave lead them to believe, and the lights we leave inspire them to obey. Oh, may all who've gone behind us find us faithful. Oh, may all who've gone behind us find us faithful. May the fire of our devotion light their way. May the footprints that we leave lead them to believe, and the lights we leave inspire them to obey. Oh, may all who've gone behind us find us faithful. Happy Sabbath po sa ating lahat. Naiintindihan ko po kayo dahil mainit ngayon at wala pong kuryente. Sana po makinig pa rin po kayo sa akin kahit medyo hindi po magandang na mainit dito sa loob ng simbahan. Yung kanta po na kinanta ng message in song ay connected sa message po natin ngayong araw. May the foot
Si Flor yung pangalan niya. So yun. Sabi ko po dun sa una kong kaibigan na nabanggit ko po na ang merienda ko po nung araw na yun ay kamote Q. Tandaan niyo po yan ha. Kamote Q po yung merienda ko nung araw na yun. Bakit ko po sa school. Ngayon, habang nagkikwentuhan po kami, nasabi po ni Flory sa akin na siya daw po ay hindi kumakain ng gulay. Sabi ko po sa kanya, dahil hindi ka kumakain ng gulay, yan ang maaari mong ikamatay ng madali. Yan ang madaling, ay baka yan ang maging rason kung bakit ka madaling mamatay, sabi ko po sa kanya. Sumagot naman po itong isa kong kaibigan, alin, yung kamote? Ano bang kwento kung bakit ko po ito kinwento? Ayaw ko po sana maging katulad po kayo ng kaibigan kong iyon sa ngayon. Nagre-react po kayo, maybe nagre-react po kayo, katulad ng nakikitawa po siya, kahit hindi niyo naman alam yung tinatawanan, o baka nakikiamin po kayo mamaya, hindi niyo naman po pala naiintindihan yung sinasabi ko. At ikalawa, sana nakikinig po kayo at hindi niyo i-respond sa akin naman yung kamote. Sana po naiintindihan niyo po bawat ang masasabihin ko. Hindi lang po sana nakaupo kayo dyan, nakatingin kayo sa akin, pero sa iba po ang utak niyo. Many people live following the world standard just to fit in. Lagi po natin itong naririnig. Ano po ang ibig kong sabihin? Marami pong tao na ginagawa po nila ang kanilang ginagawa dahil ginagawa yun ng majority, ng karamihan. Nagsusuot sila ng ganong klaseng damit kasi yun yung sinusuot ng karamihan. Yun yung bago, yun yung trending kumbaga. Ganun din ang kanilang pananalita. Kung sino yung kasama nila, ganun din. Nililevel nila kung paano sila magsalita, kung paano sila gumalaw, kung paano nila, kung anong lifestyle yung pinupost nila sa social media. Pero hindi niyo po ba naisip na hindi talaga kayo yun kung ginagawa niyo yun? Kasi you are just following what other people do. Inisip niyo na po ba kung anong klaseng buhay yun? Doing the exact same thing and following the people, what other people do. Naisip niyo na po ba na kung tinutulad niyo lang po ang ginagawa nila, how can you make a change? If you are just following other people, ano po bang ibig ko sabihin? Let me take this as an example. Nagsisimba po tayo ngayon, pero paglabas po natin, parang katulad din po tayo ng ibang tao. Walang pake. Nagsisimba na kayo, pero wala naman tayo pake sa ibang tao. Ang tanong po, how can we be a change kung ganun po ang ugali natin? Let me ask you a question. Hindi niyo po ito kailangan sagutin sa harapan ko. Ang gusto ko lang po, sagutin niyo po ito within yourself. Kasi alam niyo naman po kung ano yung
you act like one? Paano po kayo magiging inspiration sa ibang tao kung sumusunod lang po tayo sa ginagawa ng ibang tao? Alam niyo po kung paano maging influencer? Influencer is someone who can stand for something even he or she is alone. Someone who knows God and knows themselves in Christ. Sila po ang mga tao nakakapagbigay ng impact sa mundo. And good news, anyone, kahit sino, ay pwedeng makapag-inspire ng ibang tao. Paano? Speak with wisdom. Live with care. Even others don't. Share your blessings to other people, even others ignore those who are needy. Love, even the world is full of hate. Lagi po natin yung naririnig. Pero ang tanong po, ginagawa po ba natin? Nakakasama po pakinggan. Share your blessings. Share your blessings. Pero nakikita po ba sa lifestyle natin? Sabi po dito sa Matthew 5 verse 14 to 16, you are light for the whole world. A city built on the top of a hill. Sabi po dito, kung ang city ay nakatayo sa ibabaw ng hill, hindi ito maitatago kasi nasa taas ng hill. And no one would light a lamp and put it under a clay pot. So sino nga po ba magsisindi ng lampa tapos itatago din lang para walang makakita sa liwanag, di ba? Sabi po dito sa Matthew 5 verse 16, make your light shine so that others will see the good that you do and will praise your Father in heaven. Imagine niyo po, sinishare niyo po yung words ni God ng tao. Sinasabi niyo po na, God is so good, God, you need to be faithful, God is always there for you. Pero hindi naman po makita sa atin na sa tayong Kristiyano. May namamalimos pong pulupin, for an example, pero nilampasan po natin. May mga tao pong nangangailangan, pero hindi po natin tinulungan. Pero nandito po tayo sa simbahan ngayon. Pwede po bang tignan niyo yung mga mukha ng mga katabi niyo nasa likuran at nasa harapan niyo?
kinukumusta nila ako. Bakit wala ka sa simbahan? Pag nandun ako sa simbahan, feel na feel ko yung love sa loob ng simbahan. Sabi niya po, kahit minsan na tinapaman siya ng simbahan, nandyan yung feeling niyo po, welcome siya always. Yun po ba ang nararamdaman ng mga katabi niyo ngayon? Yun po ba ang nararamdaman niyo pagpasok sa pintuan? Yun po ba ang pinaparamdam natin sa ating mga katabi, sa ating ka-church member? Sana po, tandaan niyo po na being an inspiration should always start within ourselves. How can we inspire the world kung sarili po natin, hindi po natin ma-inspire? Magtatapos na po ang taon ngayon. Ano po ang nagawa niyo maganda sa ibang tao? Isipin niyo lang po yun. Let me take this for an example again. Sino pong nakakakilala kay Uncle Minsu? Minsu pala Ronald. Kilala niyo naman po siguro. Nagtataka po ako kay Uncle Minsu kasi every time na pagkatapos ng church, lagi niya po sinasabi sa akin, "Uy, tara sa bahay, tara kain tayo." May time po na tumatanggi kami kasi uuwi na po kami. Pero always po, lalo na po pag madami kami, yayayain po kami, "Tara sa bahay, kain tayo." Tara sa bahay, lagi po ganun siya. Inisip ko, bakit kaya lagi naka-prepare sa akin? Kasi pagdating po namin doon, karaniwan hindi na po siya magluluto eh. Ang dami niya na po, nakasain na po siya, nakaluto na po ng pagkain. And to think, ang lagi niya pong kasama ay si Sarah lang. Pero ang dami niya pong niluluto. Sabi ko, Ate, bakit ba lagi kang nagyayaya ng kakain sa inyong bahay? Sabi ko po, alam niyo po ba, napakaganda ng sagot niya, naalala ko pa rin hanggang ngayon. Ang taong marunong magpakain sa bahay nila ay nakahanda na makapasok sa kalangitan. Ibig sabihin po, yung simple act of kindness niya po yun, na-encourage din po tayo na magpakain din po tayo sa sa bahay natin. Hindi lang po yung basta tayo na lang makakain. Na-encourage po tayo mag-share din po ng kahit ulam. Na-appreciate po yun ng ating mga kapitbahay. May kwento po ako. Ito po ay napanood ko po sa Facebook. At hanggang ngayon po naaalala ko pa rin po itong quotation na sinabi niya dito. Isang araw po kasi, mayroong isang bata, kasama niya po yung lola niya. Ngayon, magpapabili po siya ng cake sa lola niya. Kasi birthday po ng lola niya. Sabi niya po, "Lola, sige na, bili na tayo ng cake para pasalubong ko po kay Lolo. Birthday naman po ni Lolo." Eh di, sabi po ng lola niya, "Pasensya na ako. Kasi, itong pera natin, sakto lang sa pangkain natin ngayong araw. Hindi pwede, hindi natin kayang bilhin ng cake para sa lolo mo." Pero suddenly, may isa pong lalaki yung lumapit. "Kunin mo na itong cake, ako na ang magbabayad." Eh di tuwang-tuwa po ang bata. Punta siya sa lolo niya. "Lolo, lolo, may pasalubong ako sa'yo." Eh di tuwang-tuwa naman po yung lolo niya. "Ano yan?" Nakita niyo po yung cake. Eh di tuwang-tuwa siya. "Saan kayo nakakuha ng pera pambili ng cake?" Eh, wala na nga tayong pera. Biglang sabi po ng bata, "Eh lolo, meron po kasi mabait na lalaki. Lumapit sa akin. Binili po yung cake para sa inyo." Tuwang-tuwa yung lolo. Pero pagbukas niya ng cake, may nabasa po siya. May papel na nakalagay doon. Ang sabi po, "A single act of kindness creates 1,000 ripples." Ano po bang ibig sabihin ng ripple? Napapasa. Ibig sabihin, a single act of kindness, pag binigay mo sa ibang tao, mapapasa at mapapasa at mapapasa ulit sa mga nangangailangan. Nung nabasa
ones ang karaniwang interpretation dito, huwag mo gagawin yun. Kasi you only live once, kasi pag sinabi mo you only live once, ang interpretation ng mga kabataan, ay, sige, mag-iinom ako. Sige, magsisigarilyo ako. Sige, gagawin ko lahat ng gusto ko dahil you only live once. Pero iba po kasi ang interpretation ko. You only live once, so why spend it sa mga bagay na walang kabuluhan? Why don't you share your blessings sa pambuhay ko pa? Pag may pera ko ako, mentality ko, bakit ko iipunin at itatago ito? Gagastusin ko din lang naman. So there is one time na meron po akong ginawang video. Tinry ko po, nag-save po ako sa part-time ko po. Nag-part-time po kasi ako. Yung part-time salary ko po, may tinabi po akong portion. Sabi ko po, gusto ko before this month end, gusto ko may maililibre akong pulubi. Sabi ko po. So naglakad po kami ng kasama ko. Kaibigan ko po si Vicky. Naglakad po kami, naghanap po kami ng pulubi na pwedeng tulungan. So, ang target ko po lang is matanda. Matanda na nakatira po dun sa lang. So, nung nakita po namin siya, sabi ko po, hello, Nay, okay lang po ba sa inyo kung sumama po kayo sa akin sa Jollibee? Po. Sabi niya, di tuwang-tuwa po siya, nabuhayan po siya. Sige, walang problema. Tinanong ko po siya kung ano gusto niya, Jollibee or Inasal. Sabi niya po, kahit saan, basta makakain ako, anak. Nung time po na yun, inalalayan po namin siya. Ugod-ugod na po si Lola, ganyan na po siya naglalakad. Hirap na hirap po siya, inalalayan po namin hanggang nakarating po siya sa Jollibee. Pagdating po namin sa Jollibee, in-orderan po namin ng spaghetti, chicken, tapos, in-orderan po namin siya ng pagkain. Tapos pagkatapos, tuwang-tuwa po siya. Even sa paghawak niya po sa tinidor ng spaghetti, parang hindi niya po alam. Sabi niya po sa akin, first time kong kumain ng ganito. Kaya hindi ko alam kung paano kumain ng spaghetti. Kulang na lang po kami. In-interview ko po siya. Sabi niya po, nung araw po yun, medyo kahapon na po yun, dun lang daw po siya nakakain. Yun lang daw po yung time na nakakain siya ng araw na yun at gutom na po siya. At magpapasalamat daw po siya na nakita daw po siya at nailibre pa daw po siya. Nung kumakain po siya, napansin ko po, natatabi po siya ng chicken. Yung fried chicken po, parang binawasan niya lang po. Tapos, pinaplastic niya po. Sabi ko, Nay, bakit niya po tinatabi? Anak, pagkain ko pa sana mamayang gabi. Sa totoo lang po, iyak na iyak po ako nung time na yun. Sabi ko po, since na po yung pera ko rin po, dahil hindi naman po kami mayaman, at galing lang po sa part-time ko yung kinita ko noon, sabi ko yung natitirang pera, ipambibili ko na lang po na tinapay. Hinatid po namin sa pinagpapalimusan niya. Pero bago po kami umalis noon, sa sobrang saya po ng matanda na nililibre siya, hinalikan po kami sa pisngi ng kaibigan ko. Hindi ko po alam kung ano yung feeling ko na sobrang, gosh, sabi ko po ganun, grabe yung pakiramdam. Hindi ko po alam na yung pera lang po na yun para sa akin, minsan lang i-spend. Parang konting ano lang po yan, konting portion ng pera ko. Pero yung effect po dun sa matandang tinulungan namin, para nagdagdag pa po ng buhay niya ng araw na yun. Yung saya po ng matanda na hinalikan po kami sa pisngi, napakasarap po sa pakiramdam. After po na, nag-grocery po kami. Tapos binigay po namin sa matanda. Grabe pong pasasalamat niya ng araw na yun. Hindi ko po ito ikinikwento para pag malaki na nakatulong ako. Ikinikwento ko po ito para po sana kahit may goal man po tayo na makatulong po sa ibang tao. Alam niyo po ba, naalala ko pa rin po lagi, God is using you to be a blessing to others. Always remember na yung blessing po na natatanggap natin ay hindi lang po talaga sa atin yun. Nagiging daan lang po tayo para mabigay din po natin yun sa ibang tao.
You will die tonight. So, anong kwenta nun, sabi ng Panginoon? Anong kwenta ng inipon mo para sa sarili mo, eh mamamatay ka din lang ngayong araw, ngayong gabi? Saan mapupunta yun? Sabi po, this is what happens to people who store up everything for themselves. You know what? They are poor in the sight of God. Dapat po, the blessings na natatanggap natin, hindi po natin itinataas yung standards natin sa pamumuhay. We should not make our standards higher. Dapat po, ang standard po na itataas natin, yung standard of giving. Malapit na po tayo matapos. At medyo mainit na po talaga. Huwag po kayong mag-alala, matapos na tayo. Isang kwento na lang po. There is this one king with 4 wives. May nakakaalam po ba ng kwento yun? Si Kuyang nasa arawan. Okay. There is this one king with 4 wives. Napanood ko din po sa Facebook. Pero talagang tumatak po sa puso't isipan ko yung kwentong ito. Meron pong 4 na asawa itong hari ito. Pero ang pinakamahal na yung ika-4 na asawa. Yung ika-4 na asawa po ito, siya po yung pinakamahal niya, pinaka-ina-adore niya, pinaka-gusto niya. Kaya ang ginagawa niya, binibigay niya lahat ng best niya dito sa ika-4 na asawa. Siya po yung pinakahuli, ika-4, pinakamahal. Tandaan niyo po yan, pinakamahal ng ika-4 na asawa. Ang ikatlo naman ay pinakamaganda. At dahil siya ay pinakamaganda, ipinagmamalaki niya sa ibang syudad, sa ibang kingdom, ang ganda ng asawa ko. Ang ikalawa naman po, siya naman po yung pinaka-patient, pinaka-kind, pinaka-considerate. Ito pong ika-second na wife, pag may problema, ito po yung nilalapitan niya. Yung second wife po, ang nag-a-advise sa hari. At ito naman po ang first wife. Ang una pong asawa, pinaka-loyal. Siya po ang siya po nag-maintain. Siya po yung nag-maintain sa health ng king. Pero kahit siya po ang pinaka-loyal, siya po ang pinaka-ini-ignore. Isang araw, dumating po itong hari na balitaan niya po na may sakit siya. At yung sakit niya pong yun, malapit na po siya mamatay. Ang nasa isip niya, I have everything. I have a kingdom. I have also 4 wives. Pero naisip niya po, nalulungkot ako. Kasi pag mamamatay ako, wala akong kasama. Kaya ang ginawa niya po, pumunta po siya sa pinakamahal niya, pinakagusto niya, na ika-4 niyang asawa. Wife, may sakit ako. Malapit na ako mamatay. Pwede bang samahan mo akong mamatay? Pwede bang samahan mo ako hanggang kamatayan? Nagulat po yung wife. Pero alam niyo po ang ginawa niya. Nagulat lang. Walang sinabi dun sa hari. Ang pinakamasakit po sa kanya, kung sino pa ang pinakamahal niya, siya po po nag-walk out agad nung nalaman niyang mamamatay na. Hindi naging hopeless po siya. Pero sabi niya, ay may 3 pa akong lalapitan. Punta ko siya sa ikatlo ng asawa. Sinabi niya po na mamamatay na siya. At niyayaya niya po samahan siya. Ang sabi po ng ikatlong asawa, oh, life is so good. At pag namatay ka, mag-aasawa ulit ako. Ay, nasaktan po siya. Ipagpapalit siya pag namatay siya. At sabi niya, sige, punta na lang ako sa ikalawang asawa. Pagpunta niya po sa ikalawang asawa, sabi niya, I'm so sorry. Tinulungan na kita sa lahat ng problema mo. Pero sa ngayon, hindi kita matutulungan. Lumulog muna po siya ng time na yun, pero biglang may pumasok po. Yung
first wife niya. Yung pinaka-loyal sa lahat. Sabi niya po dito, I will go wherever you go. I will follow you. Doon po yung pagkakataon na nagsisi po ang hari nito. Nagsisi siya na kung sino pa yung pinaka-binaliwala niya sa lahat, kung sino pa yung in-ignore niya, kung sino pa yung less care, bigay siya ng less care, hindi niya masyadong pinahal dahil nakafocus siya sa second, third, at lalo na sa fourth wife, siya pa ang willing sumama sa kanya. Alam niyo po ba kung bakit ito pakikwento sa inyo? Actually, sa buhay po natin, para po tayong isang hari na may 4 na asawa. 4 pong asawa. Yung ika-4 pong asawa na sinasabi po doon sa kwento na pinakamahal at pinaka-pinagdagastusan, binibigay ang lahat, this represents our body. Pag sa sarili po natin, binibigay po natin ang best. Binibigay po natin ang pinakamaganda, pinagkakagastusan at papaganda. Yan po ang ating body. Pero alam niyo po ba, ang sad part, iiwan tayo yan pag namatay tayo. Hindi yan sasama sa atin. Sunod, the third wife, pinaka-beautiful. Pinapakita natin sa ibang tao. Alam niyo po ba kung ano yun? Yun po yung luxury. Yun po yung pera. Yun yung mga kagamitan. Yun yung things na nandito sa mundo. Ipinagmamalaki natin sa ibang tao. Ay, may bago akong kotse. May bago akong motor. May bago akong med. May bago akong sapatos. Pero, pagkatapos po natin mamatay, like sabi po sa kwento, she will remarry. Mapupunta po sa ibang tao. Second, yung second wife. Ano pong sabi? Sorry, nandito ako pag may problema ka, pero sa akin, hindi kita magtutulungan. Ano pong nire-represent nun? Family and friends. Nandiyan po sila sa atin, kasama po natin sila sa lahat ng problema. Tinutulungan po nila tayo mag-desisyon, pero ang malayong farthest, they can be with us, they can stay with us. Nasasamahan nila tayo ay sa huli nating hantungan, sa grave. Hanggang doon lang po sila. Ihahatid lang po nila tayo, hindi po nila tayo masasamahan. Pero alam niyo po ba kung ano yung first wife, yung pinaka-loyal? Yun po ang ating soul. Kasi kahit mamatay po tayo, nandyan lang po ang soul. It will follow us wherever we go. Dahil po dito, sa kwento po ito, sana po ma-realize natin, nakatulad din po tayo ng ugali ng hari. Mas pinapahalagahan po natin ang mga bagay panlabas na anyo, beauty, ang mga wealth, ang mga kayamanan, ang mga bagay, at ang mga pamilya. Pero sometimes, nakakalimutan po natin na in the end, hindi po nila tayo masasamahan. We always live for pleasures and sometimes ignore our soul and spiritual being. We should focus on our inner self. Ngayon po, ang masasabi ko po, strengthen and cherish it now before it's too late. It will always be with us. So ito na po ang pinakalas. Tatlo naman po yung point ko ngayong araw na ito. You don't need to be rich to give. Pakiulit nga po.
Yun lang po. Happy Sabbath po. Jesus, Jesus, how I trust Him, how I prove Him o'er and o'er. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh for grace to trust Him more. Bilang pagtugon sa ating pong napanggalang mensahe sa umagang ito, tayo po lahat ay tumayo at ating pong awitin ang "It's so sweet to trust in Jesus" on hymn number 351. Let's pray. Our dear Heavenly Father, ngayon po magtatapos na po ang taon ito, taong 2019. Lord, tulungan niyo po kami na makatulong pa po sa ibang tao at sana po lahat po ng message na sabi ko po ngayong araw na ito ay tumatakbo sa kanilang puso at isipan at sana po tulungan niyo po kami maging inspiration sa ibang tao para po sila ay maniwala sa kabutihan ninyo. Lord, please forgive us sa lahat ng kasalanan na aming ginawa. In the loving name of Jesus,